أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل هذه سبيلي أدعو إلى الله على بصيرة أنا ومن اتبعني وسبحان الله وما أنا من المشركين. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Mga kausap sa Mindanao, ayat na munafiqun unang pangnig wallah. Sa pangnikon na sumakmamanaw salam ang kalilitan na nagkapipiyang ginawa. Napagimbagyan na katanan wallah sa iyang kaerunya, napagimbagyan niya na katanan sa aluman at kiyama arak sa mga pamilyanan. Pagminikurong panapalapalaitan niya nagpataufikan sa kanggal pakatan ko mga pipi agal pa ang gulalan ko kita mapiya. Liwanagan mo Allah ang kanyang mga pamikiran tanong na bulindawangin sa mga ragutan mo ang gulalan ko sino para tiyan ang suturuan ako na kanya. Tao sa mataniman tanong subenar, ko tao ang putulungan subenar. Apiya pan ayat kapo punanaya na sa mga tao alitan silang kagubayaan. Allahumma taqabbal minna ya Rabb. Sabab sa nawarit ng Allah na ayat kabugan tanong sa ako sayang kutaman asindalan o sabutan ko Islam nagyan kay pagturuan salaf was salafiyya. Ayaw was sabab akyat pikiran tanong saging bagal tanong sa usayan nakagi ayat sabab na kailangan din ng tao ang pagkadunian sa manhaj salafi asis kanian matatabu kumarayan ang kanina. Ayaman niyan na sa tao ang pagkadunian sa ukit o mga salafi na adun bababali ang marayan adaliyan sa kababaliyan as kanian na salafi. So Allah subhanahu wa ta'ala napitiro yan sa surat Yusuf. Qul hadhihi sabili ad'u ila Allah ala basira ana wa man ittaba'ani wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Teruang kaya Muhammad hadhihi sabili ayayay ukitan wa hadha amri wahada sunnati wa manhaji. Teruang kaya Muhammad agiyaya isunnatakan giyaya ikukitakan giyaya isukanakan nagumanhajan. Ad'u ila Allah ala basira ipagpanunakan sukaparat ya aku Allah si kumarayan akarina sakan Abu Sutaw ang yunutrak sakan Abu Sutaw kami yang benar-benar nagumiyap merat-yaran. Wa subhanallahi wa ma ana minal musyrikin. Gusuti su Allah aku dah pemapad ko mga tao mga musyrik. Pero yang wa man ahsanu qawlan mimman da'a ila Allah wa 'amila salihan wa qala innani minal muslimin. Baadun ama kalawan sa kapikan tu kau tahu adik berpenunian so kaparat ya Allah. Baadun ama kalawan sa kapikan tu kau tahu adik berpenunian so kaparat ya Allah. Aku minggelbak sa gelbak amak dia. Wa qala innani minal muslimin. Nahuginyan teruon amat anasakan napad ko mga tao amin babayaran tangko Allah.
Nada apa kadawan sa kape katero ko mga tao a isenan apa tadiran ipu penuniran so kaparat ya wallah ko marayan ka karina ipu penuniran so kaparat ya wallah asilan ay mga pikiran ng mga pipiagan ko. Sabab san nandulan tanang kaya bandingan tanong manang kaya manaw salaf. Ayaman ang kaya salaf sa luwa tadullu ala man taqaddama wa sabaqa bil ilmi wal iman wal fadli wal ihsan. Ayami tuturo amana ang kaya salaf sa luwa na sa kanyan sultaw amyaw na ko ilmu nagumyaw na ko paratyaya nagumyaw na pen ko mga kalbihan na sampurna amyaw na amin bilang tao. Naginan imaana o salaf si Saluma. Pagpakasundong pa sa mga tao amyaw na silan, amya ginataw sa giyang kaelunya. Mga kakasaydad, layo kakasataw, so ama, so mga amadato, ako sa mga tao amya nga uunaan tamo silan sa giyang kaelunya, na pagpakasundong adi makapmaana sa giyang kanan asalaf si sabasaan si salwa. Ayat man naman niya sa istilah fahuwa wasfun lazim yakhtassu 'inda al-itlaq bis-sahabati radiyallahu anhum wa yusharikuhum fihi ghayruhum tab'an wa ittiba'an. Ayat man ang kaya salaf sa istilah na sa kanyang narupaanan akay kailangan na sukaberson na si maaalabis ko mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ayaman na ito na sutaw abdul niya salaf na ayaman pipikir ko kaya ito kanya nun na ayaman pipikir amaan ang kuto akinilapit niya ko salaf na siran sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagpapakasundon sa mga tao ang niyunod si ko mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang kumilid ko mga pasilan ang mga pipiya aging gusto pinibagkiran o nabitan ng Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sa manan mga orin ng Allah na siyang tanong ay mapipikiramaan na sa giyang kaya salaf na siran sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagusyang tanong aso kabalsa tanong kapdel tanong o salaf na ay mapipikir tanong nasiran sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagusiran sa mga tabi'in ago sa mga tabi'in. Pito yakin ni Palusani si kung kita biyan dituan sa تحرير المقالة من شرح الرسالة. أيديا أكثرنا السلف الصالح وهو الصدر الأول الراسخون في العلم. Sila ipunan apag-pagnay aping babukanan o ilmu. Nagusiran sa mga tao ang niyang atuturusiran ang guladan kotoran aminitali mo Nabi sallallahu alaihi wasallam. Al-hafiduna li sunnatihi siran sa mga tao amin nagutiyak siran sa mga tao akisisiyak kung mga ukito Nabi sallallahu alaihi wasallam. Ikhtarahumullahu ta'ala li suhbati nabiyhi siran sa mga tao apili wallah ayon pada Nabi niyan. Nabusiran sa mga tao apili wallah ay pemain pikiran sa agama Allah. Mga tao sila na kaya babayan ng Allah ang mga napo na upagtaw. Wajahadu fi sabilillahi haqqa jihadi. Nagusiran na miya naguntaman siran sa lalan po Allah subhanahu wa ta'ala sa titu-titu ang kapananguntaman. Inibukiran sa mga orasiran sa kaptuhupe ay kumutad upagtaw na gusto mga kamapyaniran. Naguinibukiran sa mga ginawiran
Tiang apa sinutiran sa mga ginawairan ko ikasusukat Allah subhanahu wa ta'ala. So upama katibadatan sa maanaw salafus salih ko kakang katiyan na yaman niyan nasiran sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Nagusiran sa mga tabi'in aw sa mga tao ang yun ko mga tabi'in. Sebab sana napili sila ng Allah subhanahu wa ta'ala si Quran na kadirian. Inalagay sa surat Al-Fath ayatan ay kagugulausyo. Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffari ruhama'u bainahum. So mga salafus salih asiran sa mga sahaba ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na inirupa sila ng Allah, ayundi sila ng Allah si Quran akan teruyan si kedua sifat ang nyatangkiran. Paganayo na ipunikiran ng Allah asyidda'u 'alal kuffar, niyang makatiga-tiga sila, niyang makawaraw sila sa hikupan tagdiran si kumang kafir. Ruhama'u bainahum, kadua inibantu kira ng Allah na sila sa mga tao ay gila sila kinakapupantapantag lagi sila kakalimuay naguli sila hindi naman sila sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Pituloy na surat Al-Hashr ikaw ayatan للفقراء المهاجرين الذين أخرجوا من ديارهم وأموالهم يبتغون فضلا من الله ورضوانا وينصرون الله ورسوله أولئك هم الصالحون. Mga muhajirin ako sa mga ansar, mga muhajirin ako sa mga ansar na ayarupaan ang kinirupaan kira ng Allah sa iyong ayat na pagtabanganiran sa agama wallah, pagtabanganiran sa suku wallah subhanahu wa ta'ala, nasiran sa mga tao at dito sa mga paratiran ko Allah, nagusiran sa mga tao at dito sa paratiran ko Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Gisiran mamamumuha, gisiran tertabanga, gisiran mamabalata, terus tertabanganiran. So kapagpakaburan tao agama tanong agama Islam, tertabanganiran so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ginani sa paso Allah subhanahu wa ta'ala na inidiyan so siksa iyan ko mga tao asupa. Surang niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam inidiyan so siksa iyan ko mga tao apagukita niran so salakaw aoke ko mga aymanan yan na mga muslim pagkasunod sila ng Allah subhanahu wa ta'ala si kunala ka jahannam sabab ito ko kasunod ngayon ko rasul nagusabag ko kapagukitiran ko salakaw ko kita mga muslim. Wa may yushaqiqir rasula min ba'di ma tabayyana lahu al-huda. Sa tao asurang niyan so Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kuoryan o kaya pa yung turuan. Wa yattabi' ghayra sabilil mu'minin. Buaya kedunian na susada ka o okay mga tao ang marati. Nuwallihi ma tawallahu. Napakaantap na niskanyan ko inantapan niya ng Allah. Wa nuslihi jahannam. Nagupakasod na niskanyan ko na jahannam. Wasa'at masira amiyang karata-rata ang kebusan. Sila semua sahabat Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sila semua tabi'in. Sila semua tabi'in ay disulutan Allah aki pupemangin tanong kiran sa pila. Nagu disulutan Allah aki pupemangin tanong salita ng kataguan sa si saya kuki pepantang tanong-kiran sabab samyo na silang si papalataya. Walladhina ja'u min ba'dihim yaquluna rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman
ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رحيم. So mga tao ang iyang katali mapurenan na yung mga sifatiran na diyan di pamaninsi wallah ya Allah narinig kami ka ya Allah narinig ka sa mga tao akiyaw ng kamiran ko para tiri ya Allah kad na nami nadikatun mo isong puso ang isasi ko mga tao ang marataya daginan isifat o mga tao ang iyang katali mga kuorian ang kanan apyang alitanong sa mga sahaba, sa mga tabi'in, sa mga tabi'in. Ayan, dapat terketan nari po pamamitan ng silang sarila ko Allah subhanahu wa ta'ala. Sabab sa miyong nasilang si ko para tiyaya. Sabab sa miyong nasilang si ko ilmu. Dahil po pamamitan ng silang sarila ang silang Allah. Nagu po pamamitan ko Allah subhanahu wa ta'ala itanong kirang katagun sa siya. Sa mga ahlul kalam biyang unakiran na gusto mga bulukiran tapi kung pamilya ng kanan naman o salaf sa istilah ayaw mapipikirun na silang sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam agusiran sa mga tabi'in agus sa mga tabi'in. Betul yakinnya Imam Ghazali ko kitab yan bitunin sa Iljamul Awam an Ilmi Kalam mu'arrifan kalimat as-salaf ani madhhab as-sahaba wa tabi'in. Betul yakinnya Imam Ghazali ko kitab yan Iljamul Awam an Ilmi Kalam adinifain yan sumaana ang kaya salaf sa tiyan ayang maanaw salaf Nagiyan na natin sa madhab o mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam wat tabi'in tawaginan sa madhab o mga tabi'in. Bigupaw din mo siya kinaimanan yan na Al-Hafidh Ibn Hajar tiyapsirin ang kaiyamaan ang kaiya salaf. قال الحافظ ابن حجر رحمه الله مفسرا كلمة السلف بدر يقين يا حافظ ابن حجر كلمة كلمة الله تيفسيرkan ang kaya kalima as-salaf sa tigil mana yan minas sahabati wa man ba'dihim siran sa mga sahaba o Nabi sallallahu alaihi wasallam ang siran sa mga tao ang oriyan mana sila sa mga tabi'in niyunod ko mga sahaba ng Nabi sallallahu alaihi wasallam. Mawari po Allah sa manan na kaya tukawantan ang kaya mga katuro ang kaya mga alaulama lagi Imam Ghazali lagi dia Ibn Hajar awi mo tapadap yang alitan aayam mapipikir ang mana ang kaya salaf nasiran sa mga sahaba ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agusiran sa mga tao kumilid ko mga pasa o mga sahaba ng Nabi sallallahu alaihi wasallam agito din sa mga ganatiran o Nabi sallallahu alaihi wasallam. Sabab san nana itong talon ang kaya mapamanaw salafi o inus kanyan beri as-salafi, inus kanyan dawag as-salafi. Dayaman ang kaya salafi na fahya nisbatun ila salaf. Ayaman ang nasyan days kanyan kumanaw salaf. Ayaman na nisba na dailang kunto ataw ay nitumpok subangsan niya si Iwamanin. Ayaman maman ang kaya salafi na nitumpok sumanan niya kumanaw salaf. Saan sa mga tao aayang pagkilugin na sa mga okito mga salafus salih yung tapyari tanong kagiyat na apya din bito na ginawa niya sa salafi nas kanyan na salafis kanyan sabab sa kapkilugin
Kung okay ang mga tao, ang niya nga una sila si ilmu, lagi lang po tabi ang alitan niya mayos. Bitalaya kini Syekhul Islam, Syekh Majmu' al-Fatawa. Iyan man niya wala aiba ala man azhara madhhab as-salaf wa intasaba ilayhi wa i'tazza ilayhi bal yajibu qubulu dhalika minhu bil ittifaq fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqan. Kenapa dia paling mau tahu? Biaya dia ayat madhab dia nasu madhab mga salaf. Kenapa nan paling mau tahu? Lalu ini tumpuk yang lagi nawannya. Mana dia foto tinggalannya ang foto salaf. Sakya begini salaf. Sebab sakya apa yang dengan sa ayat madhab yan, ayat pulukitan ang manhaj na sumanhaj mga salafus salih na nabanin paawin akang putihun sa salafi. Bal yajibu qubulu dhalika minhu bil ittifaq. Kaayamataan na patutar kanyang panakataliman niya sa bil ittifaq. Fa inna madhhab as-salaf la yakunu illa haqqa. Kaayamataan aso madhab o mga salafus salih na daa salakaw akian yan inuntanan na. Diyan ang itero na salafi. Ayaw pumuntan yan, ayaw pridibin yan na so manhaj o mga salafus salih na sabab sa kapiligan yan kung mga okay, mga manhaj o mga salafus salih na ayamanan yan na apian din dito na ginawa niya sa kanyan na salafi na ayamanan na ditumpok sa kanyan dinasab sa kanyan sa kubalis kanyan na salafi. Mamari po Allah subhanahu wa ta'ala sa mga ahlul ilm ang niyang una na inopera ng kaiyapter na salafi sa tigilan man niya falaqad kana ahlul ilmi al-awwalun yasifuna kullu mutba'in li fahmi as-sahaba radhiyallahu anhum fi al-aqidati wal manhaj bi annahu salafi. Sabon-sabdaran niya bali sa mga ahlul ilm kung niya una ay inopera na sulang-ulangwan ng mga tao pagkilig o sabon to mga sahaba radhiyallahu anhum si aqidah panarima. Nagugutan ng buhay man na sabon to mga manhaj bi annahu salafi. Namatan sa kanyan ayamanan na salafi. Ayamanan yan na kaya tanong kaya katero may susurat ko kitab yakin niya Al-Hafidh Imam Dhahabi si ko ayamanan na kitab na Sir A'lamun Nubala. Sabab sa mawalik ng Allah na pagnintanong si Allah kay sagutan tanong ang kaiyaman ito rayagan tanong kung maana o salaf o sumay ito rayagan o maana ang kaya salafi. Sa pagnintanong si Allah subhanahu wa ta'ala turun tanong lang si ko mapiawkit sa minggulalan tanong sa agaman yan si ko kit at minggulalan ng Nabi sallallahu alaihi wasallam na uso mga sahabat yan pagkatula so salam wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.